So guys, ang Tundaligan Beach Park merong oras po 6 AM to 6 PM only. Yan po yung kanilang swimming hour policy. No motorcycle vehicle, social distancing, and wear face mask. Yan po yung mga pwede nyo puntahan. Swimming area, water sports activities.
Yeah, kayo po may-ari ng cottage na yan? Oo. Gusto ko lang pong itanong, magkano po yung ano natin? Hire natin for the cottage. Depende naman kung anong oras ka darating. Pagka umaga. Sa umaga, depende naman kung anong oras ka. Ilang oras ka eh. Ganun. Per oras po yung ano nyo, yung rate ninyo. Oo, kung mga 2 oras ka, kasi kung minsan may kukuha na 1 oras, 100. Oo, 100. Ganun po. Pero pag maghapon ka, pag ganitong Monday to Friday, 500 yung maghapon. Pag 500 pesos, maghapon na arkilan ng cottage. Oo. Yan na. 500 pesos. Wala pong ano yan, electrical, hindi ka pwedeng wala. Hindi, kung may mga radyo ka, pwede kang magtugtog dyan. Ganun, pwede po. Pwede ka magtugtog ka. sige. Ang problema dyan, walang kuryente. Yun na, walang kuryente, no? Oo. So, 500 pesos po yung mga ganitong, Kaya ang mga yan. Kaya nga, yun yung pinaka-the best na ginawa nila today. Ngayong pag-open nila. Meron ng barrier, May mga float barriers para hanggang doon lang talaga yung mga swimmers. Swimmer, Oo. So, bawal na silang lumagpas doon. bawal silang lumagpas dyan. Kasi pag maganda-ganda ng panahon, sigurado ilalabas na yung mga banana boat. Yung mga naman, mga activities na, no? May mga Wow! may maaari silang banana boat dyan, saka yung mga speedboat, Yes, yes. jet ski na Jet ski talaga, markila. meron dyan. Meron na. Meron. So, coming na po yan. Oh. Sayang kung hindi na nagkaroon ng pandemya, baka matagal lang na yan, nag-start na yan. Sumikat na dito. Malamang. So, yun ang abangan natin for the coming days pag dumating yung sports activities nila, water sports. So, meron na rin banana boat and jet ski. Mga nakaltabay dyan, mga lifeguard dyan. Kung ilan yung mga post guard na ganyan, Apo. yan ang Yung lifeguard shade, 12, ewan ko kung 12 o 14 yung lifeguard nila. So, magiging na sila, naka-post na rin sila para sa mga safety na rin ng mga swimmers. So, yan, ito pong cottage ni Kuya, 500 pesos for the day, arkilan na po yan. Monday to Friday. Monday to Friday. Ang kanila pong time for the beach is 6 a.m. to 6 p.m. Tama po. So, yun. Yung mga gustong beach dito sa Tondaligan, punta lang kayo. Upload natin. Oo. Thank you, thank you. Sige.
Yan guys, yung floating barriers nila. Hanggang dyan lang yung pwede kang maligo. Woo! Wow!